Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Adlo, alias Boy Patal. Taong 1955, Nabua, Camarines Sur. Kilalang magnanakaw, akit-bahay at manloloko itong si Boy Patal. Sa kanilang lugar noon, talaga namang pinangingilagan siya ng mga tao dahil sa salot niyang pag-uugali. Katunayan, makailang beses na rin siyang pinitisyon para umalis sa baryo pero hindi siya nadala. Ano man kasing gawing pagtabuyan ng mga ito sa kanya, paulit-ulit siyang bumabalik. Ang rason ni Adlo, wala na siyang mapupuntahan at yon ang kinikilala niyang lugar. Pananakot pa niya na magkakamatayan muna sila bago siya mapaalis ng mga ito. At ang ganun niyang pagbabanta ang nagbigay daan upang hayaan siya ng mga tao. Lahat kasi ng mga nakakalaban niya may magandang estado sa buhay, kaya wala itong rason para makipagbasag ulo sa kanya. Kung sa kanila kasi maraming mawawala, itong si Boy Patal walang pakialam kung ano man ang kahinatnan ng kanyang buhay. Ika nga niya, matagal na siyang palaboy sa kalsada, kaya hindi siya natatakot saan man siya makarating. Dahil sa ganun niyang paniniwala, kaya naman nasanay na siyang walang kinakatakutang tao. At sa kabila ng dami ng kanyang kaaway, panatag pa rin siyang nakakapaglakad sa sentro na para bang wala man lang dinadalang problema. Minuminutong alis tong kanyang pandama dahil na rin sa mga banta ng kalaban niya. Dagdag pa niya na hindi niya kailangan ng kahit na anong pandepensa sa katawan sa kadahilan ng sapat na sa kanya ang kanyang sariling abilidad at liksi. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, mali ang ganoong kakarampot na paniniwala. 3 linggo bago sumapit ang kapistahan ng mga santo, may nakilalang dayo si Adlo sa lugar nila. Isa yung matandang lalaki na sa unang tingin animoy nagmula pa sa malayong lupain. At kagaya ng mga ordinaryong manlalako, nakasakay ito sa kabayo tapos marami itong abubot sa katawan. Kitang-kita rin niya ang mga ginto nitong kwintas na agad na umagaw sa kanyang atensyon. Naisip niya na kung makukuha niya ang lahat ng gamit nito, magkakaroon siya ng maraming pera. Sigurado rin siyang marami pa itong daladalang bagay na merong hindi masukat na halaga. Dahil dito, mula sa entrada ng baryo, sinundan niya ng sinundan ng matanda. Para siyang asong nakabuntot dito, hindi alintana ang kalam ng kanyang sikmura. Kalaunan, pagsilay niyang pumasok na ang matanda sa loob ng bahay, dito pa lamang siya nakapagpahinga. Wala mang makain, pinili niyang huwag umalis sa lugar na yon, nang sa gayoy masiguro na hindi ito aalis doon. Makalipas pa ang ilang minuto, habang nasa kasagsagan ng pagpapahinga, napansin niya na pinagtitinginan na siya ng mga tao. Di nagtagal, dumating na rin ang mga katulad niyang basag ulo, abala sa paghahanap ng mga bagay na pwede nilang mapakinabangan. Pagsilay naman ng mga ito sa kanya, dali-dali naman itong lumapit. Pagharap ng mga ito, agad namang nagwika ang leader ng, "O Patal, anong ginagawa mo rito ha? Naghahanap ka na naman ba ng mapagnanakawan mo?" "Nako, pobre ang lahat ng tao rito. Kung gusto mo, sumama ka sa amin. Papunta kami ngayon ng Karatig Bayan. Doon kami maghahanap buhay." Dahil sa sinabi nito, napasilay naman siya roon isa-isa habang nananatiling walang imik. Hindi naglaon. Pagbaling niya ng tingin niya sa bahay na binabantayan niya, agad naman siyang napasagot dito ng, "Salamat na lang, pero meron ako ngayong pinagkakaabalahan. Baka sa susunod makasama na ako sa inyo." Pagkarinig nito sa kanyang sinabi, tumawa lang naman ang mga ito habang dali-daling naglalakad papalayo. Bagaman katulad niyang mga basag ulo ang nakausap niya, aminado siya na kaibigan niya ang mga ito at kasangga sa iilang mga bagay. Tiwala rin siyang hindi siya nito tatraydorin
dahil na rin sa dami ng kanilang mga pinagsamahan. Paglayo naman ng grupo sa kanya, nagpatuloy siya sa pagmamasid. Ang problema, wala nang nagpakita hanggang hapon kung kaya't nagpasya na siyang pasukin ang bahay na yon pagsapit ng dilim. Hindi niya kasi pwedeng pabayaan ng matanda, lalo pat hawak pa nito ang mga bagay na kanyang kailangan. Ano man ang madatnan niya sa loob, alam niya na nakahanda na siya sa mga pwedeng mangyari. Kalaunan, nang lumalim na ang gabi, parang dalubhasang magnanakaw siyang kumilos. Pagdating niya sa loob ng bakuran ng bahay, dali-dali siyang humanap ng siwang na pwede niyang malagusan. Mabilis at kalkulado ang kanyang mga galaw upang hindi siya mapansin ng mga tao sa loob. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang makahanap na siya ng siwang, dali-dali naman niya itong nilusutan hanggang sa marating na niya ang sala ng tahanan. Medyo matanda na ang bahay na yon, kaya naman naging madali na lamang para sa kanya naman loob dito. Maya-maya pa, nang makapasok na siya, bumungad sa kanya ang tahimik na sala. Napakadilim ng lugar, gawa ng lahat ng mga sulo at lampara walang siga. Bagaman meron siyang naaaninag, hindi yun sapat para makakita siya ng maayos. Maya-maya pa, medyo tagilid na sa kanya ang ganoong sitwasyon, kaya naman kumuha na siya ng posporo sa bulsa para masindihan ito ng bahagya. Yun ang ginamit niya upang maging pamilyar siya sa paligid. Di nagtagal, nang makita na niya ang mga silid, paisa-isa niya na itong sinilip, subalit wala pa rin siyang nakitang taong nagpapahinga. At ang mas nakakapagtaka pa, pakiramdam niya walang laman ng bahay dahil sa wala man lang siyang nararamdaman na kahit na anong presensya. Akala niya umalis ang mga tao roon nang hindi niya nalalaman. Pero nang akmang babalik na siya sa butas na kanyang dinaanan, may narinig siyang tinig na nagsasabi ng, "Akala ko ba hinahanap mo ko? Anong nangyari, Adlo? Bakit uuwi ka na nang hindi man lang ako nakikita?" Pagkarinig niya ng mga katagang yon, agad siyang napalingon. Gulat at pinaghalong takot ang naramdaman niya sa kadahilan ng hindi niya mawari kung saang sulok nagtatago ang matanda. Ang pagkakalam kasi noon ni Boy Patal, nasuyod na niya ang lahat ng parte ng bahay. Dala ng kuryosidad, dahan-dahan niyang ibinaling ang kanyang tingin sa labas at dito na nga niya nakita ang matandang nakaupo sa sala kasama ang pamilyang naninirahan sa bahay. Maliban sa matanda, lahat ng taong kasama nito animoy wala sa kanilang mga sarili. Kaswal lang itong nakaupo, tulalang nakatingin sa sahig. Kahit ano rin ang kanyang gamit, tila bang hindi siya nito napapansin. Pagkaraan pa ng ilang segundo, nang tumayo ang matanda, nakita niyang sumuka ng dugo ang lahat ng taong kasama nitong nakaupo. Hindi tumigil sa pagsusuka ang mga ito hanggang sa narinig niyang magsalita ng Latin ang matanda. Sa isang iglap, tumigil sa pagsusuka ang mga taong yon, kalakip ng isa-isa nitong pagsibagsakan sa lupa. "Alam mo ang nakakatawa sa mga tao? Pwede natin silang manipulahin sa lahat ng bagay na ating gugustuhin. May hahalin tulad mo sila sa mga hayop. Yun nga lang may talino sa kanilang mga isipan. Ang mga tao ang pinagmula ng ating mga abilidad. At kung hindi dahil sa kanila, wala tayo ngayon dito. Naunawaan mo ba ang mga sinasabi ko sa iyo ngayon, Adlo? Sumagi na rin ba minsan ngayon sa isip mo na lahat ng nangyayari sa iyo ngayon, kagustuhan ko?" Seryosong wika ng matanda sa kanya. Matapos naman itong makapagwika, bahagya naman siyang napatras nang masipat niya ang sabayang pagkakaroon ng siga ng lahat ng sulong nakasabit sa dingding ng bahay. Sa sobrang liwanag ng mga ito, nakita niya ang muka ng mga kalunos-lunos na biktima. Bawat isa sa mga taong yon, pansin niya na walang magawa para suwayin ang kagustuhan ng matanda. Maya-maya pa,
Pag-utos naman ito sa pamilya, isa-isa itong nagsitayuan kahit bakas sa kanilang mga muka ang matinding paghihirap. Pagbalik nito sa kanilang kinauupuan, bumalik na rin ang matanda kung saan niya ito unang nakita. Hinayaan siya nitong makapag-isip ng malalim nang sa gayoy maunawaan niya ang kasalukuyang nangyayari. Subalit kahit anong gawin niya, wala siyang kapasidad na makaunawa. Nang mapansin naman niyo ng matanda, sa isang kisap mata, nadatnan niya itong nakatayo sa harapan niya, kasabay ng unti-unting panlilisik ng mga mata nito na halos kakulay na ng dugo. Kapansin-pansin din ng naninilaw nitong mga pangil, kalakip ng dila nito na halos 1.5 dangkal ang haba. Dahil sa pangyayaring yon, dito pa lamang niya napagtanto na hindi pangkaraniwang tao ang pinagtangkaan niyang nakawan. Dala ng desperasyon at takot, lahat ng tapang niya nawala sa kanyang katawan, kaya sa isang iglap napilitan siyang lumuhod at magmakaawa. Takot na nakatingin dito si Boy Patal. Pilit pinag-iisipan ng mga bagay na kanyang sasabihin. Ngunit kahit anong gawin niyang pagdadahilan sa matanda, tila bang wala na sa plano nito na buhayin pa siya. At dahil sa ganoong pakiramdam, napilitan siyang kumaripas ng takbo, pabalik sa butas na kanyang dinaanan. Lahat ng dala niyang gamit iniwan na niya, gawa ng mas ninais niyang unahing iligtas ang kanyang sarili. Nang makalabas naman siya ng bahay, dali-dali naman siyang tumakbo patungo sa sentro. Subalit habang patagal ng patagal ang pagbagtas niya ng daan, napapansin niya na parang nag-iiba ito. Kahit anong gawin niyang pagtakbo, animoy hindi siya makaalis sa kanyang pwesto. Pagbaling naman niya ng tingin sa kanyang likuran, dito niya nakita ang matandang naglalakad papalapit. Habang tinatahak nito ang daan, nakangisi yun sa kanya. Indikasyon na nagagalak yun sobra sa mga bagay na kasalukuyan nitong nakikita. Paglapit naman ito sa kanya, bigla nitong hinaplos ang kanyang buhok kasabay ng pagwika nito ng, "Huwag kang matakot sa akin, Adlo. Kagaya mo rin ako, isang masamang tao. Ngunit ang pinagkaiba nating dalawa, ako may kapangyarihan at abilidad, samantalang ikaw wala. Kaya ako naparito sa lugar ninyo ay para baguhin ang kalagayan mong yan. Batid ko na hindi ka magtatagal sa mundo kung mananatili kang ganyan. Subalit bago mo ito makuha, meron kang mga pagsubok na kailangang lagpasan. At nakadepende ito sa iyong pagmamalabis at hangarin." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dito na siya nagdesisyong itigil ang kagustuhan niyang tumakas. At sa halip na lumayo pa sa matanda, buong tapang niya itong kinaharap, gawa ng sa lagay niyang yan, alam niyang imposible na para sa kanya na ito ay maisahan. Dahil sa kanyang ginawa, labis naman yung ikinatuwa ng nilalang. Maya-maya pa, nang kumalma na ang tensyon na nararamdaman niya, muli siya nitong pinabalik sa loob ng bahay. Kasywal din siyang umupo sa kinaroroonan ng labi ng pamilyang naninirahan dito. Animoy sanay na siyang makakita ng patay. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito inilahad sa kanya ng matanda ang mga unang pagsubok na kinakailangan niyang gawin. Ayon dito, para mas tumalab sa kanya ang kapangyarihan sa panahon ng pagpapasa, kinakailangan na niyang kumain ng karne ng tao kahit siya ay buhay pa. Hindi man ito kaya-aya sa unang tikim, sa katagalan makakasanayan din niya itong gawin. Dagdag pa nito na, kinakailangan din niyang ipagpatuloy ang pananalasa sa kanilang lugar, nang sa gayoy maipon niya ang galit at poot ng mga taong nabibiktima niya. Kapag nagawa na rin niya ito, doon na siya magsisimulang pumatay ng tao para makalikom ng sarili niyang pagkain. Subalit upang mapanatili ang kanyang kaligtasan, tanging bata lamang ang pinahintulutan ng matanda para kainin niya. Ayon dito, bukod sa mas malambot ang karne ng bata, makakaiwas din siya sa matinding gulo dahil sa wala nito ng kakayahan na lumaban.
Gagawin lang din niya ang pagdukot at pagpatay sa mga ligtas na lugar upang tumagal siya hanggang sa ika-9 na kabilugan ng buwan. Ito ang tatandaan mo, Adlo. Sa mga panahong ginagawa mong pagsubok, hinding-hindi kita matutulungan. Kung hindi ka mag-iingat, baka sa unang kabilugan ng buwan, wala ka ng buhay. Hindi ito isang laro kagaya ng mga ginagawa mo, kaya pag-isipan mo ng maigi ang lahat ng iyong mga gagawin. Payo ko lang din sa iyo, sa mga karatig lugar ka na kumuha ng mga makakain. Dito naman sa inyong baryo, sapat na ang makipagbasag ulo ka sa mga tao rito kapag merong pagkakataon. Heto, kunin mo. Kapag nagawa mo ng lahat ng ipinapagawa ko, mabibiyak ang itlog na yan. At sa loob niyan, makikita mo ang bertud na inilaan ko para sa iyo. Ngunit kung hindi mo matupad ang lahat ng kasunduan, mamamatay ang itlog pagkatapos ng ika-9 na kabilugan ng buwan. Magandang gabi sa iyo, Adlo. Panalangin ko na sana'y magtagumpay ka. Wika ng matanda. Pagkasambit nito ng mga kataga, dahan-dahan naman itong nilamon ng karimlan. Sa pagkawala nito, umihip ang malakas at napakalamig na hangin na agarang bumalot sa kanyang katawan. Pagbalik naman ng katahimikan, doon pa lamang bumalik ang kanyang ulirat. Wala siyang ibang inisip kundi kung papaano makaalis sa lugar. Ngunit nang akmang papatakas na siya, naisipan niya na balikan ang mga bangkay para kumuha ng kaperasong karne nito. Naisip niya kasi na libre na itong ibinibigay sa kanya ng matanda, kaya mas mainam na mahasa na niya ang kanyang panlasa sa mga ganoong uri ng delikasiya. Dumaan pa ang mga araw, Pinuno. Naging abala itong si Boy Patal sa paninira ng mga tahanan ng kanyang mga kababaryo. Mas naging madalas na rin ang panghihimasok nito sa mga bahay-bahay para magnakaw at mangdiskita sa mga taong hindi nananahimik. Dahil sa ganoong pangyayari, paunti-unti, mas lalong nadadagdagan ang galit ng mga ito sa kanya. Hindi naglaon. Nang mandilim na ang paningin ng mga tao roon, nagtulong-tulong na ito para hanapin siya. Nang malaman naman ito ni Adlo, dali-dali siyang tumungo sa mga kaibigan niya para magtago. Mabuti na lang talaga nalalapitan niya ito, kaya nakatakas siya sa baryo bago pa man siya nito maabutan. Ilang linggong nagtago sa gubat itong si Adlo hanggang sa malipasan siya ng 2 kabilugan ng buwan. Nakakaalarma man, pinili niyang humanap muna ng paraan kung papaano may pagpapatuloy ang kanyang buhay. Naisip niya na ito ang pinakamainam niyang gawin upang magawa ng maayos ang mga ipinapagawang pagsubok sa kanya ng matanda. Ilang araw pa ang lumipas, walang takot siyang bumalik sa baryo. Kung ano-anong masasamang bagay na ang ginawa niya para lamang makaramdam ng matinding galit at puot ang mga taong nakakakilala sa kanya. Bale, tumigil lamang siya noong mga oras na yon nung mapagtanto niyang nagkakaroon na ng maliit na bitak ang itlog na kanyang pinangangalagaan. Pagkatapos naman ng mga naunang pagsubok, dito na siya dumayo sa mga karatig lugar para mandukot ng mga bata. 2 buwan niya itong ginawa, Pinuno, at sa loob ng mga buwang yon, walang nakatunog kung sino ang mandurukot sa mga lugar na kanyang biniktima. At mula noong nakapatay at nakakuha siya ng mga bata, tuluyan na rin siyang bumukod ng tirahan sa baryo. Naisip niya, hindi siya mabubuhay doon ng payapa, kaya kailangan niyang humanap ng bagong pwestong mapagtitirhan sa gubat. Isang liblib na lugar na pinalilibutan ng mga kahoy at kawayan ang natipuhan niyang pagtirhan. Hindi naging madali ang pagbuo niya roon ng bahay, ngunit dahil sa kanyang pagmamalabis na makabuo, naging posible ito. Kalaunan, nang tapos na niyang magawa ang kanyang tirahan, nagpahinga siya ng ilang araw para bumawi ng lakas. Ayon sa kanya,
na noong mga sandaling yon, wala na siyang ibang kinakain kundi karne na lamang ng tao. Di rin siya kumakain ng bigas at kahit na anong uri ng mga gulay. Kagilagilalas man at hindi kapanipaniwala ang kanyang naging pagbabago, mariin itong pinatotohanan ni Adlo. Dagdag pa niya na kahit purong tao pa siya, pakiramdam niya hindi na siya mabubuhay kapag hindi siya nakatikim ng karne ng tao. Handa din siyang gawin ng lahat ng kanyang makakaya, alang-alang sa mga bagay na mahalaga sa kanya. Akala niya noon, ganun lang kadali ang mga bagay na kanyang ginagawa, pero hindi niya alam, meron din palang pangkat ng mga mersenaryo ang naghahanap sa kanya. Isang gabi, habang nagmamanman siya sa karatig lugar, may nakita siyang mga bata na naglalaro ng tagu-taguan. Nasa loob ito ng liwasan, kaya naman kung kukuha siya rito ng isa, paniguradong hindi ito basta-bastang mapapansin ng iba. Bukod kasi sa masukalang liwasan, marami rin itong daan na pwedeng daanan papalayo. Nang mapansin naman ni Adlo ang tungkol dito, di na rin siya nagdalawang isip na kumilos. Kasyual siyang naglakad patungo sa pinaglalaroan ng mga ito, habang tahimik na pinagmamasdan ang paligid. Maya-maya pa, nang makalapit na siya, agad naman siyang nakiramdam at sa pagsisimula ng laro, hindi na siya nagdalawang isip na dukutin ng isang batang babae na tumakbo papalapit sa kanya. Paghawak niya sa bibig nito, agad niya itong pinasan sabay karipas ng takbo papalayo. Wala nang lingon-lingon, ang importante ay makatakas siya sa lugar na yon. Pero hindi pa man siya nakakalayo ng baryo, may narinig siyang sitsit mula rito. Boses ito ng lalaki, kaya dala ng kuryosidad, napalingon siya ng bahagya para magmasid. Kung sakali man kasing may nakakita sa kanya, hindi siya magdadalawang isip na balikan ito para paslangin. Ito ang naisip niyang paraan para panatilihing lihim ang tungkol sa kanyang pag-iral. Ngunit pagbaling niya ng tingin sa lugar kung saan nagmumula ang pagtawag, nakita niya ang isang lalaki na mayroong hawak-hawak na mahabang armas. Pagpang-abot ng paningin nila, agad siya nitong inasinta, dahilan para tamaan siya ng bala sa may kaliwa niyang binti. Bumaon ito sa kanyang buto, kaya sa sobrang sakit, napilitan siyang iwan ng batang hawak-hawak niya. Alam niya kasi na magiging pabigat lang ito sa kanya, kaya inuna niya munang iligtas ang kanyang sarili. Paika-ika man, hindi ito naging hadlang para makabalik siya sa kanyang tahanan. Kalaunan, nang masiguro niyang nakalayo na siya sa mga ito, doon pa lamang niya ginamot ang kanyang sarili. Hinang-hinaman buhat sa matinding pinsala na kanyang natamo, hindi niya hinayaang mamatay siya dahil lamang sa ganoong kaliit na pinsala. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang magamot na niya ang sugat niya, nagpahinga na siya sa loob. Wala mang ideya kung nasundan siya, pinili niyang bumawi ng lakas para mapaghandaan ang mga susunod na araw. Kinabukasan pagmulat niya, may narinig siyang kumakalampag sa kusina. Akala niya dagalang ito, pero pagsilay niya rito, bumungad sa kanya ang matandang lalaki na kasalukuyang nagluluto ng mga natira niyang karne. Nang maramdaman naman ito ang kanyang presensya, agad naman itong nagsalita ukol sa sitwasyon niya. Muntik ka nang mamatay kagabi dahil sa dami ng nawala sa iyong dugo. Malakas at matapang ka, iho, at dahil dyan humanga ako sa iyo. Kung nataon na hindi mo ako napabilib, baka hinayaan na lamang kita na mamatay kagabi. Pero wag na muna nating pagtuunan ng tungkol dyan, sapagkat meron kang bagong kalaban. Ito ang huli mong pagsubok. Paslangin mo ang mga taong humahabol sa iyo, gamit ang kakarampot na abilidad na ipapahiram ko. Alam kong malakas ka na, Adlo, kaya nananalig ako na malalagpasan mong lahat ng inaasahan ko sa iyo. Uwi ka sa kanya ng matanda.
Pagkatapos naman itong magsalita, may ibinigay itong itim na bato na agad namang pinalulo nito sa kanya. Hindi niya mawari kung ano ito, ngunit nasisiguro niya na nagtatangan ito ng konting abilidad ng mga aswang. Sa tinagal-tagal na kasi niyang pananatili sa poder ng matanda, alam na niya kung saang lahi ito nagmula. Matapos naman niyang lulunin ng bato, marami siyang napansing kakaiba sa kanyang katawan. Sa hindi malamang dahilan, bigla na lamang nanlisik ang kanyang mga mata, kasabay ng pagtalas ng pang-amoy niya. Nakakarinig na rin siya ng mga huni ng iba't ibang hayop na halos kilo-kilometro ang layo, kaya hindi pa nakakalapit ang grupong sinasabi ng matanda na tunugan na niya ang mga ito. Alam na din niya kung ilan ang bilang ng kanyang mga makakalaban. Kaya naman habang hindi pa ito nakakarating sa kanyang balwarte, matyaga na siyang naghanda. Lahat ng patibong na naisip niya, inilatag niya na sa paligid hanggang sa sumapit na ang gabi na kanyang pinakahinihintay. Pagsapit naman ng gabi ng pagsalakay ng mga ito, maaga pa siyang nagkulong sa loob ng kanyang barong-barong para magmasid. Bukod sa kanyang mga inilatag na patibong, wala na siya noong ibang inaasahan dahil sa bawal sa kanya na humingi ng tulong sa mga taong dilim at itim na engkanto. May kapalit umano ang pagtulong ng mga ito ayon sa matanda, kaya kung gusto niya na makuha ng buo ang bertud na kanyang inaasam, obligado siyang kumilos ng mag-isa. Dahil sa sinabi nito, nagdesisyon siyang sundin ng lahat ng payo nito. Maging siya man kasi, aminadong ayaw niya ng may kahati, lalo pat wala naman siyang naging katuwang sa lahat ng kanyang mga naging paghihirap. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagmamasid, unti-unti na niyang nasilayan ang grupo ng mga mersenaryo. Kagaya ng inaasahan, meron itong mga bitbit na malalakas na armas, kung kaya't hindi niya ito pwedeng labanan ng mano-mano. Kahit kasi may lakas siya ng isang aswang at may makapal siya na balat kagaya ng mga ito, hindi pa rin siya sigurado kung kakayanin ba niyang saluhin ng bala ng isang malakas na sandata. Matapos naman niya itong makita, binulag niya ang pangkat sa pamamagitan ng paglikha ng huni na nagmumula sa lahat ng direksyon. At habang abala naman itong naghahanap sa kanya, dali-dali naman siyang tumungo sa likurang parte ng mga ito para magmanman ng palihim. Bagaman medyo malapit na siya sa pangkat, di siya nangahas na lumapit dahil sa masyado itong mapanganib. Ang hinihintay niya noong mga oras na yon, may mahulog sa kanyang bitag para magkaroon siya ng pagkakataon na umatake. Ngunit dahil sa ingat ng pangkat, hindi ito basta-bastang nahulog sa patibong hanggang sa marating na nito ang pinto ng kanyang kubo. Maya-maya pa, nang akmang papasok na ang grupo sa loob, dito na rin siya napilitang humingi ng tulong sa mga taong dilim. Alam niya kasi na sa mga oras na yon, para magtagumpay, kinakailangan niyang dumepende sa lakas ng ibang mga nilalang nakasangga niya. Pagdinig naman ng mga taong dilim sa kanyang pagtawag, ito ang tuluyang gumulo sa utak ng mga kalaban. Sapilitan nila itong pinasok at sinapian, kaya naman nang magkagulo na ang mga ito sa loob ng kubo, dito na siya naglakas ng loob na umatake. Alam niya kasi na lahat ng naroon, wala na sa kanilang mga sarili, kaya yun na ang pagkakataon niya para umatake. Pagpasok niya ng bahay, buong lakas niyang pinag-uundayan ng saksak ang lahat ng naroon. Kung ano-ano na lang din ang kanyang binato para lamang masigurong hindi na ito magkakaroon ng pagkakataon na mahawakan ang mga nabitawan nitong armas. Hindi nagtagal dahil sa tangan niyang kakaibang lakas, tuluyan niyang natalo ang grupo. Sa sobrang galit niya, pinugutan niya pa ito ng ulo tapos isinabit yun sa labas ng bahay niya. Yung mga katawan namang natira, kinain niya ito hanggang sa sumapit na ang ikasyam na kabilugan ng buwan. Naging matagumpay si Adlo Pinuno, kaya lahat ng sakripisyo niya hindi nasayang.
Pagkatapos naman ng 9 na kabilugan na punong-puno ng pagtitiis, tuluyan na rin siyang naging isang ganap na gabunan. Hindi man madali ang kanyang pinagdaanan, naging sulit naman ito sa pinakadulo ng kanyang paglalakbay. Matapos niyang makamit ang nag-uumapaw na kapangyarihan sa pamamagitan ng bertud na ibinigay sa kanya ng matanda, mas lalo pa siyang nagmalabis na kumain ng karne ng tao. Napakatakaw no ni Adlo Pinuno. Animoy hindi nito kayang mabuhay nang hindi kumakain ng tao kada araw. At para naman makuha ang lahat ng kanyang mga pangangailangan, nagkaroon siya ng mga utosang aswang. Ito ang ginamit niya upang mas madali ang paglikom ng kanyang mga pagkain. Katiwa-tiwala naman ang mga nilalang na yon, ngunit lingid sa kanyang kaalaman, ito rin pala ang magtatraidor sa kanya. Walang kaide-ideya itong si Adlo Pinuno kung gaano kahalaga at pinag-aagawa ng marami ang taglay niyang bertud at kapangyarihan. Dahil sa paghahangad ng iilan, kaya naman ang mga itinuring niyang kaibigan ay paunti-unti na rin palang nagiging kalaban. Hindi naglaon, dito na nito isinagawa ang masasama nitong balak. Nang makumpirma ng mga ito na merong tutulong sa kanila, naglakas loob na yung umalis sa poder niya. At sa loob ng halos isang buong gabi, nakipaglaban ng lahat ng kanyang mga katiwala sa kanya. 4 na aswang lang noon ang kalaban ni Adlo Pinuno. Ngunit sa kabila ng kanyang lakas, hindi niya ito basta-bastang matalo. Yung puso niya kasi, nahati sa takot at pag-aalangan na pumatay dahil lamang sa kanilang mga pinagsamahan. Bagay na naging daan ng sarili niyang pagkawasak. Tama kayo nang narinig. Napatay ng mga kapwa niya aswang itong si Adlo. Halos 1 dekada ring nagpagala-gala ang kanyang kaluluwa hanggang sa matapat ito sa isang albularyong nakatira sa Anayan. Ang albularyong yon ang nagkulong sa kanyang kaluluwa kung saan ilang taon din siya nitong pinag-aralan. Gamit ang mga angkop na buhay na salita, natutunan nito na pasapiin siya sa isang daluyan ng kaluluwa. Yon ang naging daan upang malaman ng mga ito ang masalimuot na kwento ni Adlo, ang nagdusa ng 9 na kabilugan ng buwan para maging gabunan.